Yan, ipapakilala na natin ang mga sangkap ng ating homemade bagoong. So, unang-una, ang ating fresh na dilis o kaya munamon. So, kailangan nito, kailangan natin siyang hugasan ng mabuti tapos i-drain natin hanggang sa mawala yung kanyang mga, mawala yung tubig. So, kailangan na-drain na siya. Then, kailangan natin ng, next na kakailangan natin, kailangan natin ng asin. Ito lang yung main sangkap no sa paggawa ng homemade bagoong. Asin lang siya, tsaka yung ating fresh na dilis. Yan, ilagay natin sa panggana. Tapos, ihalo natin yung asin. Yan. So, tignan nyo. Yan. Kailangan natin gumamit ng ating gloves para hindi contaminate, no? So, kailangan din pala yung mga gamit na gagamitin natin, kailangan malinis saka sterilized sila para hindi ma-contaminate yung gagawin natin sa buong. Yung 1:1/3 na proportion, yun na yung pinaka-safe. Pwede namang mas mababa yung asin. Kaya lang kasi kung minsan, baka magkulang, medyo babaho yung ating bagoong kapag kinulang sa asin. Yung 1:1/3 ay medyo maalat siya, pero kapag naabot naman na yung gustong gulang o kaya na-seasoned na yung ating bagoong, okay naman na yung magiging lasa. So ayan, halu-haluin lang natin ng mabuti para maayos yung pagiging resulta. Ayan mga kaprobinsya, nahalo ng mabuti yung ating dilis tsaka yung asin. So pwede na natin siyang ilagay sa ating lalagyan. Ayan po yung naging resulta ng ating homemade bagoong. Pwede na natin siyang i-imbak. Pwede na siyang gamitin within 1 month. O kaya kung gusto mo naman na medyo sari-sariwa pa yung laman, tapos gusto mong gumamit o kaya mag-ulam ng bagoong tapos lagyan mo lang siya ng calamansi, medyo masarap na kahit hanggang 2 weeks lang. I-imbak na natin siya. So, i-cover natin siya ng mabuti. Yan. Tapos, para hindi siya nagagalaw, pwede nang ilagay sa secondary na lalagyan para pag sa loob ng bahay, hindi siya nakaamoy. Lagyan natin siya sa mani. Unlock.